Mabuhay! Welcome to Kids on TV! Ngayong araw ay papakita ko sa inyo kung paano magluto ng lumpiang sariwa. Tara na! Narito ang mga ingredients. 1 piece sweet potato, 1 piece potato, 2 pieces carrots, 1/8 kilo beans. Makikita nyo na ang mga sweet potato, carrots at beans ay hiniwa ko ng pahaba. Meron din tayong 1 cup fresh shrimp, 2 tablespoon chopped garlic, 2 tablespoon chopped onion, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon pepper or ground pepper, 2 tablespoons soy sauce, 1 teaspoon chicken powder, 2 tablespoons chopped peanuts, 2 tablespoons peanut butter, 1/2 cup regular flour, 4 tablespoons sugar or white sugar, 1/2 cup potato flour, 1/2 cup corn starch, 3 tablespoon oil, 2 pieces of eggs, and 4 cups of water. Ngayon, magpakulo na ng tubig. Pag kumukulo na ang tubig, ilagay ang sweet potato, carrots at beans. I-set ang timer ng 3 minuto bago hanguin. Sunod naman ay ihanda ang lutuan at ready nang maggisa ng mga sumusunod na ingredients. Bawang, sibuyas, shrimp, salt, pepper, pagkatapos sweet potato, carrots at beans, at chicken powder. Ayan, luto na. Sa oras na ito ay isunod naman natin ang paggawa ng wrapper. Paghalu-haluin ang mga sumusunod. 2 cups water, 1/2 cup regular flour, 1/2 cup corn flour, 1/2 cup potato flour, 2 eggs, at 1/4 teaspoon oil. Haluin natin mabuti. Ngayon ay ihanda naman natin ang lutuan. Pahiran ng mantika ang lutuan para hindi dumikit ang gagawing wrapper. Set ang timer. Sa bawat side ay 2 minuto sa medium fire. Ayun, tapos na. Ngayon naman ay handa na tayong gumawa ng sauce. Una, pakuluan ang 2 cups na tubig. Pagkatapos, ilagay ang 4 na kutsara o tablespoon of sugar, 2 tablespoon peanut butter. Ayan. Haluin ng mabuti hanggang sa matunaw ang peanut butter. Isunod ang 2 tablespoon soy sauce. Pagkatapos, maghanda ng 1/2 tablespoon corn starch na may 1/2 cup na cold water para lumapot ang sauce.
Haluin hanggang sa 1 minuto. Ngayon naman ay atin isunod ang pagbalot ng lumpiang sariwa. Ayan, tapos na. Ito na, luto na ang lumpiang sariwa. Click the like button and subscribe. Thanks for watching.